biyak na ba to? Yo, what's up mga kaleklek? And pupunta kami ngayon sa Baler. Samahan nyo kami. Alright, let's go. Ito mga dadalhin nating gamit. See you, Baler. Peace. Let's go. See you in a bit, Baler. Alright. So yun guys, arat na kami. See you, Baler. Alright. Alright mga kaleklek, let's go. 69 kilometers na lang going to Baler na. Bangkingan na to mga kaleklek. So tara, kain muna kami. Bye bye. So yan mga kaleklek, and kakain muna kami. Ito pala yung gamit namin, van ni Kuya. And bangkingan na dito. Matindi to mga kaleklek. Let's go. So yun, nahanap kami ng pagkainan, mga ulam. Bali 10 kaming pumunta mga kaleklek. Alright. So yan, pili tayo ulam natin. Let's go. Alright, kainan na. Let's go. Ano yan? Slam dunk. Few inches later. Yan. Tapos na kami kumain. Alright. Shoutout kay Kuya, YouTuber. Ayan, subscriber natin yan. So nandito kami ngayon sa Barangay Gandal. Yan. Ay, Gandus pala, sabi ni Kuya. Shoutout daw sa NPR ng Internet Radio Online. ayun, Internet Radio Online. Yes, sir. Alright, NPR. Music Pinoy Radio Online. Ayun, Music Pinoy Radio Online. Thanks kay Kuya. Shoutout. KDG Lovers. Alright. Alright, so bayadan na. Alright, naikabit na ni Kuya ang ating sticker. Alright, salamat. Alright, so lalarga na kami ulit. Harap na kami para makadating tayo ng Baler ng maaga. So yun muna mga kaleklek. Stay tuned. Alright. Alright guys, so what's up mga kaleklek? Baler, what's up? Alright, ay mga kasama natin. Alright, Kuya Louie.
Chairman. Alright. Thumbs up. Alright. Alright. Bayan ng Baler, Aurora. Sir, so dito na kami muna. Picture taking para may remember. Alright. Makasama natin. Yan, yan. Alright, picture. So yun guys, una na kami sa museo. Ayan, lilibot kami. Ikutin natin tong bayan ng Baler. Alright, mga kaleklek. Buti na lang nakasama tayo. So yun, talagang sasama tayo kasi nag-drive nga ako, mga kaleklek. Ayan, so tara, libot muna tayo dito. Kubo ni Kubo Lights, Museo de Baler. Alright. Hindi ko kilala kung sino to, mga kaleklek eh. Alright. So unang destination pa lang namin to, mga kaleklek. Sobrang sulit naman, maganda. Ang haba ng biyahe, pero sulit naman. Narating din namin tong Baler. Alright. So dito na tayo sa Museo de Baler. Sana makita nyo. And di ko alam kung makakapasok tayo, mga kaleklek, no? So stay tuned lang muna. Try natin pumasok. So yun na nga, mga kaleklek, di tayo nakapasok. Kasi mga kasama natin, mga kaleklek, di nata tumuloy. Gawa ng excited nata sila papunta sa Balete, mga kaleklek. Alright. Oh, mali tayo ng info, mga kaleklek. Talagang pumunta din pala sila. So yun, antayin na natin dito, hindi na tayo babalik doon. So baka pasukin natin yung Museo de Baler. Alright. So, geto to mo tayo. So yun na nga, 24 oras. So yun, tinatawanan nila ako ano daw tong hawak kong ganito, mga kaleklek, no. Ito po ang ating DIY mic, ginawa namin kagabi. Pag wala ito, hindi masyadong malinaw yung ating mic, kaya pagtiyagaan nyo na, huwag nyo tinatawanan to, mga kaleklek. Breaking news. Ayan o, parang mic siya o, di ba, mga kaleklek. Hindi po tayo reporter, ha. Shoutout kay Mark Jeffrey Cabato na gumawa nitong DIY mic natin, mga kaleklek. Alright. So yun, mga kaleklek, balik na kami sa sasakyan and di natin alam kung saan yung next na destination natin, kung sa Balete ba o sa beach or sa Mother Falls. Di kasi lumalabas sa Wish yung Balete, mga kaleklek, kaya di namin alam. Tatanong muna kami. Ayun na pala sila, nagtanong na pala. Alright, stay tuned, mga kaleklek. Marami pa tayong pupuntahan. Let's go. So yun, mga kaleklek, nalampasan na pala namin yung Balete. So di natin alam kung anong susunod na destination natin. So mga kaleklek, nandito na kami sa Mother Falls.
Magigirap na kami dahil maliligo kami doon. Oh, naririnig nyo na ba yung tunog ng falls mga kaleklek? Alright. So saglit lang mga kaleklek, magigirap lang tayo. So alright mga kaleklek, pakyat na kami. Tapos na kami mag-gear up. And we're on the road. Ayan, nakabihis na din mga kasama natin. Dinig na dinig dito yung ubong nung falls mga kaleklek. Ayan. Ray, pa-thumbs up naman. Alright. So yun, may mga bilihan din dito sa gilid mga kaleklek ng souvenirs. Alright. See. Ayun oh, Tunog Falls. Diba? Kasarap. So ayan mga kaleklek, panigurado maubos tong memory card at battery natin ngayon. Alright. Alright, kaganda. Ayan oh, Falls is real. So yan. Dinig nyo ba mga kaleklek? Alright. Ang lamig ng... Ang lamig! No? Yan. So ngayon nag-hike kami papunta sa falls mga kaleklek. Ayan. Hike is real. Ay, mali pala. Ayan. Alright. So, sulit. Nung pumunta kami kanina, ay hindi ko na na-video yung daanan mga kaleklek. Gawa ng ilang beses kaming naligaw-ligaw. Hindi namin alam, hindi na search sa Waze mga kaleklek. Kaya hirap na hirap kami. Pero, ayan, sulit naman. So dito kami ngayon sa tourist para magtanong kung anong mga activities na pwedeng gawin dito mga kaleklek. Ha! Pagod. Alright. Peace. Peace, Ray, peace. Yeah, let's go. Alright. See the views? Huh? Diba? Alright, so pakyat na kami, tapos na kami magbayad. So yun mga kaleklek, hindi na kami nakapunta sa Balete kanina kasi masyadong malayo daw yun. Alright. Kumpara dito, mas malayo daw yung Balete, kaya yun, pagod na kami. Samahan nyo kami sa magubat na akyatan. So shoutout nga pala kay Dizon Gervasio. Yan.
from Japan. Hi sa'yo. Yan din, nagsimulang mag-vlog, nagsabay kami. And yun, thank you sa pag-subscribe, pag-suporta. Ayan. Shoutout din kay Kurt Russell Paraino, isang napakalupit na subscriber natin. Yun, so salamat pre sa pag-suporta. Ayan. Sa marami pa tayong video gagawin. And shoutout din kay, sino ba kasi to? Pongpong, sa pagtulong mo ng mic natin. Men, the best ka. Tsaka kay, shoutout kay Gerald. Yun, so hopefully mag-start na siyang mag-vlog ngayon dahil nakabili na siya ng malupitang camera. Alright, so yun, mag-vlog ka na pre. Yan. So salamat sa mga sumusuporta sa ating vlog, and stay tuned lang mga kaleklek, marami pa tayong video gagawin. Alright, so yun, shoutout din sa pare natin na hindi nakasama, gawa ng may pasok daw, si John Vlog. Subscribe nyo din siya mga kaleklek. Shoutout John Vlogs, kaganda dito, sayang di ka nakasama. Next time. So yun guys, pagod na kami at wala na sila sa paningin namin. Siguro nasa taas na sila dahil kami nagba-vlog, mabagal maglakad. Alright, so kita-kits sa taas mga kaleklek. Alright. Alright, nasaan na kami? Alright, biyak na ba to? Oo. So yun mga kaleklek, nabutan natin sila. Ayun, nagpi-picture taking sila para sa... Yan. So shoutout din sa mga tropang ito. Salamat sa pag-imbita sa amin para makapasyal dito. Yun, so far sulit naman. Hindi na lang, itatangay ka na eh. And so yun mga kaleklek, di pa tayo nakakakyat. Puno na ata tong memory card natin at saka lobat na tong battery natin. So kita-kits na lang siguro tayo sa taas mga kaleklek. Alright, kung anong mga magandang makikita sa taas, kita-kits na lang. And yun, so yun mga kaleklek, may falls na ako nakita. Alright, sige pa, lakad pa mga kaleklek. So I think nandito na yata tayo. Tingnan nyo, grabe di ba? Alright. Woo! Grabe oh. Kita nyo yan mga kaleklek, sobrang lakas ng agos ng ating falls. So di ko pa nakita yung malaking falls mga kaleklek. So ayun, baka ayun, dun kita ko na mga kaleklek oh. Grabe yung ang bag. So yun, may wow. Kita nyo na ba yung falls mga kaleklek? Ayun na, nasa gilid. Yo my man! Alright! Diba? Yun na yung kulay ng tubig natin. Diba?
sulit, di ba? Ibutin natin mga kaleklik. At tayo'y maliligo mamaya. Ayun. Kita niya naman. So, bigyan ko kayo ng isang panandaliang montage, mga kaleklik. Alright. Shit! O yun, sana di tayo mamatay. So yun guys, nakababa na kami. Tapos na kami maligo and magbabanlaw na kami. Tingnan nyo, in 5, 4, 3, 2, 1, nakabanlaw na ako. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, diba? Tapos na. So yun guys, punta na kami sa susunod na destination namin. Yun, salamat Mother Falls. Love your mother.